sabi po ng mister nyo nung ipinanganak ito, lalo pa sabi mo naghihirap kayo. Sige, okay lang. Basta mabuhay siya. Pero po nung sinabi ko po sa kanya yun, wala na siya. Kasi po nung pagkalabas namin sa pabelya, diretsyo ko po binigay sa kanya kasi ang mahal po ng mga gamot. To give you the benefit of the doubt, pwede siguro po postpartum po yung nangyari oh, sa inyo. Opo, kasi hindi ko po talaga ang lamang gagawin ng time din kasi ang lilit pa po ng mga anak ko. Tapos sobrang hirap po ng buhay namin. Ano po ba ang trabaho nyo at that time? Wala po. Ang asawa ko po, construction po. Bakit siya po ang napili nyo? Kasi sabi po nung kapatid ko, kaysa mamatay ang anak mo, meron akong kilalang mag aampon naghahanap sila. Siya? Sila po yun. At that time, meron yung oh, live partner? Meron po siyang live-in partner nyo, yung si Evelyn. Ito, sir. Hindi ko siya kilala. Kasama ko kapatid ko nun. Eh, bakit hindi siya napakita? Kung, Kasama ito, ito, lang? Dalawa kami, kapatid hindi, ko. Hindi. Nandito kami nun na sa may LRT. Hindi. di ba naglalakad ako? Pa -uwi. ikaw doon ka sa kabila, gumaganoon ka sa akin. Psst, psst. eh wala namang ibang tao. Di hindi, hindi ko naalala. <laughs> hindi <laughs> mo nga, hindi mo naalala, pero ako naalala kasi. Hinatid ko siya sa bahay mo, sa inuupahan niyo sa Kubaw. Hindi. So, sinisitan kanya niya doon sa LRT. Ta hindi pa po, sir. Pa pauwi na ako sa bahay, naglalakad ako. Ito naman siya, doon, parang nagdistansya kami. Paglakad ko, nakita siya, gumaganoon siya sa akin. Psst, okay. gumanon ka. Tapos may na, sabi ko, ako ba? Sabi na, oo. Bakit hindi naman kita kilala? Sige na, tulungan mo ako. Wala, walang ganun. Walang pangyayaring ganun. Kaibigan ka. mo ang kapatid ko. Saan mo na uuwa yung bata? Sa daan po. Hindi. Sinatid ko siya sa inyo, sa bahay mo, sa inuupahan mo. Kay Evelyn ko siya binigay. Dito po siya nang nun sa may Kubaw, sa may Aurora. Doon yung inabot? Ano oh, oras yung inabot yun? Hapon yun eh. So, ano sabi nung Evelyn nung no, inabot mo itong bata? Sabi ko, wala akong ano, basta palakihin nyo lang ng maayos pag-aralin. Wala akong kukunin sa inyo kahit singkunduling. Kasi nabalitaan mo nga, Opo. Na, na, na... Binigyan na, na, mo ba ako ng pamasahe? Naalala mo? Ako yung nagbigay ng pamasahe Oo. mo. Doon, tayo sa bahay uh -huh. nyo. Kasi ang naalala ko, si Evelyn ang binigbigyan ko. Tsaka nandun ka kasama ko. Yung hindi mo maalala kasi nga, umiiyak ka ng umiiyak. Tapos, one week sa akin, sabi ko... Loh, kunin mo na lang yung bata kasi natatakot ako. Wala akong kapapil-papil. Hmm. Diba, kinuha mo, tapos binalik mo sa akin. Tapos yun na nagdala ka na ng solat. Ayun. So, tinawagan mo siya, pumunta siya doon sa bahay mo, ibinalik mo sa kanya, ang bata, and then after ilang araw, bumalik siya para... One week din, binalik na naman niya sa akin. Doon diba sa bahay rin? Opo. Oh, oh, nagdala ba. ng solat. Hindi mo yun na kasi yon. matandaan kasi sa suba mong Ganun, siguro pa? stress sa Sobrang... Um, um, um. Payat mo nga noon. O ngayon mataba na siya? Mataba na sir, nung pagkita namin. Totoo naman eh. <laughs> Totoo naman sir. Kasi mm -mm, iyak nang iyak to eh. Tapos mahaba pa ang buhok. So, so dadal natin to sa MSWD. Narinig mo naman kanina yung sinabi ng attorney na malaking chance na mapupunta sa iyo ito kasi ikaw pa rin talaga yung biological mother. Mm -hmm. Tingnan natin kung ano yung maging takbo. Pero nandoon naman kami, makikinig kami para naman makakuha ka ng patas na hearing na hindi ka matidihado. At kung kinakailangan kulang ka ng abogado, ko ka namin ng abogado, di ba, na para idepensa ka sa anumang klaseng laban na may kinalaman dito sa bata. Pero nangako naman siya na kung halimbawa nagkaroon ng kaso against child abuse sa iyo dahil dun sa pananakit sa kanya, eh hindi naman daw siya magsasampa ng kaso. At sinabi ni naman nung bata, ano masasabi yung tungkol doon? Kung gano'n man, eh wala po akong magagawa. Kung nasaktan ko man siya talaga, hindi ko naman intensyon na gano'n. Sa sobrang galit ko siguro, pero hindi ko talaga intensyon na manakit talaga dahil alam ko po yung batas po. So kumbaga, yun ay para idisiplina siya bilang isang nanay, dinidisiplina ang isang anak na pasaway. Opo. Tama. Pwede mo naman yon sa mga kinaukulan, yung dahilan kung bakit mo siya nasasaktan sa ngalan ng disiplina, hindi yung dahil gusto mo lang siya saktan. Opo. Kung walang mali siya yung pananakit. Opo. So, ma maintindihan po yun ang mga kinaukulan. Plus, hindi naman daw siya maghabol at yung bata hindi na maghabol. Opo. So pagdating ho doon sa MSWD, magkakarap po kayo, uh, pag-uusapan po yun tungkol sa kapahanan ng bata. Sige po, sir. So princess, gano'ng kakatagal na dito kay Mama Gloria? One week po. Ano masasabi mo yung pag-stay mo sa kanya sa na isang linggo. Okay naman po. Tapos masikaso naman po sila mama at si papa. Alright. Tunay niyang papa yon. Opo. Yung kasama ngayon. Okay. Kumusta naman yung mga kapatid mo? Okay naman po. Pag nagkakatuwaan po, masaya naman din po. Win-welcome We ka naman nila. Opo. Pantay naman ang trato sa iyo. Opo. Pati sa ibang mga kapatid. Pare-pareho. Hindi iba ang tingin sa iyo kasi matagal ka wala. Bigla ka lang sumulpot sa buhay nila. Nafi-feel mo naman na okay ang trato nila o, sa'yo. Po. Pati si mami mo. Opo. So, sure ka? Opo. Okay. Ano naman ang salubin mo tungkol kay nanay uh, Carolina? Sorry, ma, sa lahat ng nagawa ko. Tsaka, pasaway ako minsan. Sorry sa lahat. Handa po ako kung ano man yun, magpatawad sa'yo. Lahat po ginagawa ko para sa'yo, be. Pero sa sobrang pasaway mo, siyempre magagalit ako dahil ayaw kong mapahama ka dahil yung mga barkada mo na hindi magandang impluensya. Kaya nga kung bakit mapagalitan kita dahil hindi ka nakikinig sa akin, sumasagot ka pa na sana pagsabihan ka makinig ka kasi lahat ng sinasabi ko para sa iyo. Maraming kasi ang dahilan kung bakit ang isang bata ay nag, napapariwara. Example ka lang siguro sa akin when I was growing up. to para sa kalaman ng mga nanay din. Number one, bakit yung bata napapariwara o naging pasaway? Dahil hindi naasikaso ng mga magulang, hindi nagagabayan. In your case, kasi ma'am, palay kang nasa duty. Tapos nag-OFW ka pa kamo. So nagpapabayaan to. Nagagawa niya yung mga bagay na hindi dapat dahil walang proper guidance from a mother. Pangalawa, another thing kung bakit yung bata naging pariwara ay yung sibling rivalry. Sa isang family, itong isang bata, hindi siya napapansin, hindi siya nabibigyan atensyon, nagkakaroon ng pagkikimkim ng sama ng loob dahil parang feeling niya hindi siya mahal. Isang dahilan doon na papariwala yung bata. So kumukuha siya ng pagmamahal doon sa barkada. Tapos pangatlo, hindi niya alam yung kanyang identity. Sino ba talaga siya? Ano ba talagang purpose ko sa bahay na ito? Sa mga parents ko? Sino ba ako sa kanila? So, Again, yung ganong klase mga iniisip niya yung answers na yung sa tanong niya, hinanap sa labas, doon sa barkada, doon sa alak, doon sa sigarilyo. Tapos isa pang bagay dyan ay yung mga magulang palagi nag-aaway. In your case, wala ka namang kaaway. Tapos yung mga magulang na bisyo ang inaasikaso at hindi siya nabibigyan ng atensyon, yung bata. So those are the things para sa akin, isa sa mga dahilan kung bakit naging pasaway yung mga bata. So Princess, ngayon malaki ka na, may isip ka na kung saan ka mamapunta. Isipin mo lang palagi kung ikaw ba'y napagsasabihan para sa iyo rin yun. Kasi one day, darating yon na magiging nanay ka rin. Unless kung sasabihin mo magmamadrikat, di ka mag-asawa, maramdaman mo rin yung naramdaman nila na pasaway itong anak ko, papagalitan ko to. So kung ikaw ay pinagsasabihan, tanggapin mo yon. Alam mo, yung mga barkada, masarap lang kasama sa kasiyahan. Pag natapos ng kasiyahan, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng crisis, lahat ng barkada mo magsisilayuan yan isa-isa. Pero yung parents mo, nandun sa iyo, sa tabi mo palagi. Nanay mo, hindi ka iwanan. Pagtatanggol ka, ha? Iisipin mo lagi, okay? At syempre, paminsan-minsan, dasal ka. May time, okay? Now, ito po yung sinasabi ng mga netizen. Kung sakali mapunta sa iyo, dapat meron daw tumatanggap ng compensation. Sabi to ng mga netizen, Pwede mong sundin, pwedeng hindi. Opo. Eh, dahil daw dun sa paghihirap niya, pag-aalaga niya, asa naman lang daw meron itong kabayaran sa pag-alaga niya sa okay, bata. Sir. Ano masasabi niyo? Okay lang po yun, sir. Willing naman po kami. Pinapag-usapan na po namin ng, ng anak ko yan at ng, ng asawa ko. So siguro yung pag-usapan niyo lang siguro sa oh, barangay oh, o oh, sa municipality oh, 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 oh. Ano masasabi mo doon, Nay Carolina? Kung ganoon man po yung desisyon, wala po akong magagawa. Tanggapin ko po lahat para po sa bata. Hindi ko po namin, hindi ko po puputulin yung relasyon po nila. Hindi ko po yun pwedeng alisin yung pagiging mag-ina po nila dahil ina rin po ako. Salamat. Hindi ko yun aalisin. So, Princess, okay sa yon na kung ano man maging desisyon ng MSWD, ayoko sila pangunahan. Si Nanay Carolina, bigyan mo ng karapatan na dalawin ka o mag kayo, matulog ka sa kanya. Okay on Same din sa kanya. Opo. Dahil siya bilang talagang biological mother mo, bigyan mo siya ng pagkakataon na magsama kayo, magbanding kayo, magbanding kayo ng mga kapatid mo. Okay yun. Kumbaga, equal ang bibigyan mo. Pari, pari, oras. ang po, isang pamilya lang po kami. Kasawa po siya. Ituring namin siyang pamilya na rin. Dahil isang pamilya lang po kami. Napakaganda yung sinabi niyo, mama. Mukhang nabigla kong nagustuhan niyo na. Sir, yan po ang sinabi ko sa kanya Nung napunta po sila sa bahay Wala po kayong problema dito sa akin Tinuturing ko kayong kapatid Kapamilya Yun po So, yan ang pinakamagandang narinig ko, mama Na from now on, ituturing kanilang pamilya Open sila, pwede kang pumunta doon sa kanila Anytime Oh, ang ganda uh, Bukas namin kayo sasama sa MSWD Princess, ano, okay ba sa'yo kung sasama ka sa kanya ngayon? Dito muna po ngayon dito ka muna sa kanya. Gusto ko lang po silang makasama. Kasi po na masaya po hmm. siya ng mga kapatid niya. Ah, okay yun. Kasi dito, nakabanding mo yung mga kapatid mo. Meron kang kalaro. Whereas dito, mag-isa ka lang. Opo. Naintindihan niyo po yun? Opo. Opo, sir. Naintindihan ko po. Kasi nasa trabaho lang po ako yun. Kaya... Hindi, e di, tumira ka na lang kaya sa kanila. Hindi. <laughs> <Pwede ko siya. laughs> <laughs> well, ang kagandahan nito, dahil dito sa pag-usap ngayon, parang mag-isang family na kayo. Opo. Galing mismo sa kanya yun. Opo. ba? Diba? Okay sa yon. Okay, okay po. In fact, ganito ang gagawin natin. Ipag-banding natin sila lahat as family na kasama ka. Ano mm, opo, maganda ah, okay po. Okay So, hanap tayo ng isang lugar na magkakaroon ng bonding time. Yung family nila, nakasama itong si ma'am. Mag-lunch uh, or dinner sila. Na gusto ko makita na kasama siya sa family habang sila'y babanting. Pagkatapos pag usap sa MSWD. Okay? Sige, ma'am. Thank, thank you. Salamat po. Salamat po, you. Thank you. Salamat po sir. <laughs> hey, Sana. Kaso, eh dami kong ginagawa ma'am eh. Pasensya na. oh Ingat, makabait ka ha. Ingat ka. Sir, salamat sa pagpunta. Po.